Yo, what's up guys? Sa pang play to earn games na naman tayo. At this time, mayroon na naman tayong isang upcoming play to earn games na titignan guys. Ito ng The Dynasty. So sisilipin natin itong The Dynasty. Ano ba mayroon dito? Kailan ba yung release dito? At ano ba yung mga dapat nating abangan kung gusto naman nating maging early adopter or pumasok sa game na to? Siyempre, bibigay din natin yung opinion natin, yung pinaka-review naman natin based naman sa kung anong nakikita natin dito sa this early part of game para naman makatulong dun sa mga nagbabalak at nakakita nga ng game na to. Pero bago tayo magpisa, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang play to earn. The Dynasty. Yan nga yung titignan natin ngayon guys. So napanood natin yung trailer niya at dun pa lang mismo ay mabibigyan na tayo ng information about sa game kung magugustuhan na agad natin siya. Diba? Dun mismo sa animation. Pero mamaya ay titignan din natin guys kasi meron po silang testnet or pwede natin tawagin pinaka-beta nitong game. Yan, pwede nating laruin at nagbigay nga sila ng access naman sa atin. So ito Dynasty ay unahin muna natin guys. Anong part na ba? Dito muna tayo sa roadmap para makita na natin agad yung overview kung saang part na pala tayo ng development nila. So ito po, na-establish na nila yung mga team nila. Yan po yung pag-design nila ng game. Diyan tayo na stage paggawa ng game, mga partnership, tsaka yung pinaka-contract nila guys. Pero wala pa pong token at hindi pa po tayo pwedeng bumili ng token. So kung mayroong nagbebenta ng token ay scam po yung mga yon. Kasi po ang IDO nila ay sa phase 2 pa lang po. At ito nga yung mga kasunod na. Kaya nga ay tinitignan na din natin tong game kasi ang kasunod po niyan ay yung pinaka-beta test na po. Tapos after ng beta test, andyan na papasok naman yung IDO. Tapos pag launch na, pwede na tayong bumili ng token after that, pancake swap at sa iba pang mga swap kung magkakaroon sila ng partnership. Tapos mayroon din silang binabalak na ano to sa mga listing sa mga exchanges. So pwede tayong bumili ng token kung ano man ma-partner nila na exchange. At iba pang mga updates nila, yan po, and so on and so forth. Yan po. So balik tayo dito sa taas guys. Ano ba tong The Dynasty? Yan po, super play to earn game daw in 2021. Super ba talaga? So tignan natin yung mga inlang information dito. So play to earn games, kasi nga play to earn yung pinag-uusapan natin, The Dynasty game. Yan po. Pinaka-token nila guys, nakalagay din naman dito DYT. Ayan po, DYT token, yan yung pinaka magiging IDO nila, pero mamaya meron pa silang ibang currency sa game, titignan din natin yan. At ito nga, marketplace, tournaments, kagaya na din ng mga usual game natin. At ito pala ay nasa Binance Smart Chain pala to guys, kasi pancake swap yung pinaka-swapping ng token nito pag lumabas na. Yan po, IDO pre-sale launchpad platform. So magkakaroon silang platform or pwede rin silang maging pag-partner. So hintayin natin yung announcement niyan guys kasi wala pa naman yung pre-sale na yan. So magkakaroon din yan ng staking and farming. So baba tayo konti para sa iba pang information bago natin puntahan yung pinaka white paper. Yan po, Dynasty characters. So yung mga characters niya ay dun sa ibang video or dito sa video nila sa YouTube guys. Yan, punta tayo dito sa YouTube nila, The Dynasty, at yung subscribers nga kahit wala pa yung game medyo tumataas na rin 9,000, not bad para sa isang Binance game, di ba? Kadalasan dun sila nagpapapromote sa Telegram nila, sa Twitter, yun yung marami, pero sa YouTube hindi ganun kalakas yung subscribers ng mga ilang game. Pero ito po 9,000, not bad po dito naman sa game sa Binance. So ibig sabihin ay meron talaga tong follower tong game na to. Yan po, mga characters nila ay makikita nyo mismo dito. At yan po yung mga video nila. Kunwari itong mga characters na to, pili tayo ng isa. At sa video lang na to, yan, pinapakita talaga nilang ginagawa daw nila itong characters. Ayan po. At hindi ko na masyadong nilaliman yung pag-research about dito sa mga characters. Kung may kahawig man siya, ay kahawig lang naman yun. Hindi naman siya rip-off talaga. Yan po, ginagawa daw talaga
talaga nila yung mga characters nila. So napaka matrabaho naman masyado, di ba? Kung nanakawin nila yung character pero pinapakita nilang ginagawa. So more or less ay mga original characters talaga to nila guys. At gawa talaga nila para dito talaga sa game na to. At yung mga ibang characters din, yan, nakalagay din dito lahat yun guys. At yung pinaka-gameplay, di ba, andito din. Pero mamaya, tignan natin yung gameplay mismo pagkapasok natin dun sa test server nila, itong testnet. So yun yung mga characters nila. At syempre, ang pinaka-opinion natin dito, meron pa rin touch of Dota, di ba? Parang Dota naman talaga lahat eh. Kahit yung LOL, kahit yung ML, di ba? Doon talaga nag-umpisa yun sa Dota. At kahit naman itong mga game na ganito, ay meron talagang parang touch of Dota itong mga characters nila. Pero ganun pa man, hindi naman rip-off, hindi naman ninakaw, so okay lang po yan. Tapos yung sinasabi ko nga, Dynasty token o itong DYT token nila, ito naman yung pinaka-representation ng token nila guys, kung anong gamit ng token dito. Yan, gamit sa reward, sa staking, sa IDO, pag lumabas, sa pre-sale, yan yung aabangan natin. So nakita na natin yung roadmap, baba tayo konti. Dito naman sa team nila, ito na naman yung team guys. Hindi ko pa rin gusto yung ganitong team. Siguro ito lang yung trend sa kanila, kaya ginagawa nilang ganito. Medyo good flag or green flag na sa atin yung paggawa nila ng mga characters. Tapos pagbaba natin ganito ulit itong mga team na parang mukhang mga cartoons na walang link, di ba? Yun yung mahirap dito guys. Pero mga totoong tao naman daw yan ay cartoon lang. Hindi ko lang gusto. Personal ko lang naman yan ay hindi po yan na talagang problema, di ba? Kasi papakita sila ng pangalan pero meron tayong mga game na hindi talaga docs pero maganda yung kita at stable pa sa ngayon. Pero ito naman ay sinasabi nilang docs sila pero yung mga pangalan nila hindi maganong ka-search. So parang ganun din, di ba? Parang hindi rin docs. Pero ganun pa man ay docs naman daw yung team nila guys. At dahil nga dyan ay partner sila ng mga laking partner din. Isa din silang partner nitong Launch Zone na lagi natin pinifeature, di ba? Kasi nga may mga game talaga dyan sa Launch Zone na low risk para sa akin. Hindi dahil low risk dahil malaking kumita. Low risk dahil hindi basta-basta mamatay. Dahil nga sa funding nila, sa backing nila, sa team na behind sa game na yan na andyan nga nilo-launch sa Launch Zone. So parang ang launching din siguro nito guys sa Launch Zone din, more or less, di ba? Kasi nakalagay din dito. At yun nga, mga ibang partners pa nila, ayan po. Malalaki din yung mga partners na yan pag sinearch po natin yan guys. At medyo familiar na nga ako dito. Itong mga Vietnamese na mga companies na to kasi lagi na nating nakikita itong mga company na to. So nakita na natin na malaki yung partners nila, malaki yung backing ng project na to. So puntahan naman natin tong pinaka white paper nila. So sa white paper nila guys, sa early stage pa lang ng game ay medyo madami nang nakalagay sa white paper nila. Magandang bagay yan. Ibig sabihin ay mayroon talaga silang plano, mayroon talaga silang parang behind the camera na ginagawa. Ito talagang mga yan po, nakalagay dito lahat. Paggawa nitong mga NFT nila, mga artwork, dyan din po nakalagay. Yung storyline nakalagay. Yung gameplay, wag muna natin masyado. Papakita na lang natin mamaya sa testnet. Pero yan po, meron silang pati yung mga documentation ng gameplay andito rin. So maganda to pag ganito, pag marami nang nakalagay ng mga information. Dahil ibig sabihin ay binibigyan talaga ng oras nila itong mga white paper na to. Pero itong ibang pages dito, puro coming soon pa lang nakalagay. Pero okay lang yan kasi wala pa rin naman siguro silang information about dyan. So wala pa tayong masyado makikita dito guys. Sa tokenomics naman, kung makakasali kayo dito, ay magandang income to kasi mababa. Lahat naman ng pre-sale magandang income guys eh. Ang ano lang is kung tatagal ba. So sa tingin ko tatagal naman to kasi nga maliit yung parang ilalabas lang nila after ng pre-sale. Tapos yung iba vesting na po yung mangyayari. Ibig sabihin hindi mo makukuha yung binili mong token ng isahan o isang bagsakan lang at pwede mo ngang i-dump ng isang bagsakan din. So may vesting yan, tatakbo yan ng ilang buwan. Paunti-unti mo makukuha yung token na binili mo at dito nga nakalagay yan guys. So sa IDO, kung sasali kayo sa IDO nito guys, 10 months bago mo makuha lahat ng token mo kasi 10 months po yung vesting nito. So sa team naman, sa dulo naman nila nilagay. Ibig sabihin ay confident sila na may budget sila para kahit umabot ng isang taon mahigit ay doon pa lang sila mag-uumpisang makakuha nitong ano naman nila budget or itong pinaka-token na naka-allocate para naman dito sa team. So ibig sabihin, 1 year mahigit ay walang hawak yung team na galing dito sa pinaka-release ng token. So para sa community nila guys at para magbigyan kayo ng mga information and updates kasi nga dito nila nalabas sa community yan yung mga updates kung kailan ba yung IDO ay ilalagay din naman natin to lahat sa description sa baba. Ito po mga link nila. So para po mapuntahan na agad natin, dito na agad tayo sa pinaka-testnet nitong game. At ako nga meron akong mga token dito guys. Ito po yung DYT. Napakadami kong token kasi test lang naman to eh. So pwede ka magpa-send sa kanila kung nakasama ka sa ganitong test. Papahingi naman token yan. Bibigyan ka nila ng token. Hindi naman to makakonvert sa real cash. So yan po. At meron din akong isang token naman dito. Itong isang currency nila in-game na ito nga yung gold. Yan po yung gold. Ito naman yung sa upper right.
site. So try lang natin pumunta dito sa shop nila guys. Yan po ang mga binebenta dito using gold naman. At kulang konti pa nga lang yung marong mga binebenta dito guys. Kunwari bibili tayo ng ganyan, pwede tayong bumili. At kung gusto natin magdagdag nitong mga gold, ayan po, pwede tayong bumili ng gold using naman itong DYT. So 5,000 DYT, yan, maraming gold yung makukuha mo. So sa ngayon wala pang price, pero pagka nag-buy ka, yan, pwede ka makabili. So bili tayo ng maraming gold para mamaya ay pwede tayong mag-purchase at matesting natin itong mga items na to. At napansin ko pala agad dito guys, mayroon sila sa reward nila, di ba? So golden yung reward nila. So ang pinakaintindi ko dito para mabigyan din kayo ng information, pag nanalo ka sa game, lahat ng in-game currency, gold umiikot. Yan po, gold. Kaso pag nag-hover ka po dito, ay makikita mo may swap. So ibig sabihin, gold pwede natin ipapalit to DYT. To DYT pwede natin ipapalit yan sa mga real or sa ibang mga currency naman. Na doon naman tayo kikita, di ba? So gold iikot dito basta sinabing in-game. At nakalagay nga may mga tax din o early withdrawal tax, pero ngayon hindi pa final yan kasi testnet pa po ito, testing lang po ito ng game. So una, para umpisan po natin guys, dito muna tayo sa summon hero at magsasamon nga tayo. At ang pwede ka mamili kung human ba o itong mga gods ang pwede mong bilhin. So pares lang naman ang price. So hindi siguro yan, wala siguro advantage over the other, no? Parang ano lang talaga yan. Iba lang siguro yung skill. Siguro sa kalaban natin sa PvE, yan po. So try natin bumili itong gods, anong makukuha natin dito. So kaya pala may gods and human kasi naglalaban pala sila guys. So ano pala dito, may kasama sa storyline nila yan. So balik tayo dito sa game. Yan po nakuha natin si Aisha, the pacifist maiden. Yan, yun yung nakuha natin guys. So meron na tayong hero. So try naman natin buy tayo nitong human. Tignan natin kung paano yung gameplay nitong dalawa or pwede ba silang ipagsamahin sa adventure, di ba? Yun, nakakuha tayo guys, si Vajra. Hirap pigkasin. Pero yan po yung nakuha natin, si Windrunner. Yan sa Dota. Yan agad napansin ko guys, si Windrunner siya. Yan. So try natin dito, click yan. May dalawang hero na tayo, tapos may spin nga na nakalagay. At yung spin siguro, sa tingin ko, dito sa hero, yan naman yung pinaka-stamina. Sa bag naman natin, wala pa tayong equipment. So try natin bumili dito sa shop ng equipment. Yung pinakamahal na kasi marami tayong gold. Pero pare-pares lang pala equipment. So try natin bumili nito. Try natin bumili nito. So ibig sabihin, ayan, wala na siyang gas fee guys pagka in-game lahat, no? Ang meron lang pagka gumamit ka nitong DYT. So kaya din siguro na nilagyan ng gold para wala na tayong gas fee. Yan po yung mismo, wala tayong nakikitang gas fee pag bumibili naman tayo dito. So balik tayo dito sa dashboard. Ano kaya itong blacksmith? Coming soon pa? Wala pa. Sa settings, yan, music, ano lang. So itong raid guys ay so pwede tayong mag-raid. Yan, punta tayo sa raid tapos tignan naman natin tong stage. Yan, may spin. Mamaya malalaman natin kung ano ng spin na yan. So unahin natin tong stage 1. At siguro may kahinaan yung god sa human or human sa gods, di ba? So tignan natin, fight natin ano kaya magiging gameplay nito at bakit meron tayong gas fee. So ibig sabihin guys, ano din pala to? Ayan may lumabas na gas fee. So ibig sabihin ay ano ba to? Palo games din ba to? Ayan, tignan natin malaman natin. So yun guys, na-confirm na at yun nga, meron ng gas fee, ibig sabihin, pero meron siyang so pwede kang umatras kahit pa paano, yan kinokontrol ko. Tapos pwede ka rin, space tayo, space, pwede tayo tapos S, pwede tayo mag-S. At automatic siya guys, pero pwede mong kontrolin yung niya, parang movement niya, pati yung mga skill niya, kung kailan siya mag-skill, kung auto, kung tinanggal natin tong auto, ay tayo yung magko-control. So, kakaiba to sa iba nating guys kasi tayo yung nagko-control, yan, pwede tayo magkaroon ng advantage pag magaling tayo. Ayan, pag magaling yung skills natin sa game na to, pwede natin ipunin yung mga kalaban tapos tirahin natin ng isahan using itong pinaka-skill natin, itong pinaka-power natin, yan po. Space, pati yung controls nakalagay, pwede kang dito. So, pag naipon na sila, pwede natin tirahin itong malakas na to at hindi pa siya namatay. So, level 1 lang to guys. Pwede ka rin mag-auto. So, pwede mong iwan din na nakaganon lang. Siya na bahala tumapos ng game. Level 2 na tayo at yan nga ay medyo medyo improvement siya. Hindi ganun kaganda talaga. Based talaga dun sa mga game dito sa Android. Pero sa mga nilaro natin, mga past games natin guys, ay siya, slight improvement siya. Masasabi kong slight improvement siya. Tignan naman natin tong stage
stage 2. At ayan po ay may gas fee ulit tayo. Di ko alam kung sa testnet lang to or sa dun sa pinaka game ay meron pa rin tayong babayarang gas fee every time na lalaban tayo dito. Pero once naman nakapasok ka sa laban ay kokontrolin mo naman. So yun ay habang naghihintay tayo, ayan nakita natin guys yung spin natin na bawasan na. So yung spin pinaka-stamina natin to. Pwede natin gawin dito guys ang pinaka-strategy ko. Yan pwede ko silang ipunin lahat. Kaso may hina lang to eh. Yan, pwede ko silang ipunin lahat dito. Tapos tsaka ko tirahin ng itong S naman, itong malakas nating skill. Ay, endless pala tayo pwede umatras yan. Isang skill lang, patay silang lahat. Yun. Pwede ka magkaroon dito ng mga, parang mga ano, pero naka-auto pala tayo. Tanggalin natin itong auto. Pero pwede kang magkaroon ng mga ano dito, mga technique mo, strategy na pwede mong gawin. Kunwari yan, naipon mo na sila, tsaka ka mag-S at mauubos sila ng isang hit lang. Kaso, nabawasan yung buhay natin. Tignan natin, parang boss na yan. Ay, hindi pa. Ito yung wave pala sa taas. Merong wave. So, 2/4 pa siya. At wala pa nga. So try natin mag-S ulit. Sana tamaan din tong isa. Yun, tinamaan naman lahat. At patay. So yun guys, ay maganda to. Nakakontrol natin kahit paano, di ba? Parang first time yata sa ano to. Kasi kadalasan ng Binance games, parang ano lang eh. Kung hindi auto, ay pindot-pindot lang. At ito nga, may AD na rin. Parang nakakatuwa naman. hindi man nakakatuwa talaga sa mga totoong gamer. Pero sa play to earn games ay parang slight improvement na yan. Dahil hindi siya pindot-pindot lang. At least nakokontrol mo kahit papano, di ba? So stage 3 na. At yan na, nabawasan yung spin. Kagaya ng sinabi ko kanina, nabawasan yung spin niya. So yung spin na yan yung stamina, di ba? So balik tayo dito at hindi natin tapusin yan kasi test naman to eh. Wala namang masisave din dito sa ginagawa natin. Meron silang blacksmith guys. Dito siguro pag nakakuha tayo ng mga items, tignan nga natin sa bag. Baka may nakuha tayo. So ano kaya tong spin? So dagdag siguro. Ayun, dagdag nga. So hits, character hit. Ang ibig lang sabihin dyan ay pwede kang madagdagan yung pinaka ano mo. Yan na, wala na. So madadagdagan yung stamina mo. So pwede mong bilhin yung stamina mo dito. At yun nga, wala pa tayong na pick up na item. So try nga natin gamitin to. Paano ba gamitin to? So mayroon ka ako dito guys, pero hindi ko magamit. So ito guys, try naman natin dito sa hero natin yung item na binili natin kanina. Ayan po. Ito po yung information detail hero nakalagay. Ayan po, equipment, quality, upgrade character quality. So wala pa, coming soon pa to. So sa equipment naman, yan, pwede natin, kaso ba't hindi nakalagay yung equipment? Siguro walang para sa kanya na equipment, di ba? Try natin siguro mag-summon pa or ito, try natin tong isa kung meron tayong makikitang equipment. Equip all. So wala tayong equipment guys at di ko alam kung bakit. So nakalagay dito, tignan natin na ayan pala, each hero will have their own equipment and cannot wear other heroes' clothes. Hindi pala natin pwedeng suotin kasi hammer yung binili natin eh. Hindi natin pwedeng suotin yung equipment ng iba. At dahil wala pa nga tayong mabili nitong ibang equipment kasi testing lang to, wala tayong masuot. At pag nag-summon naman tayo ay medyo ano lang, random lang din, di ba? So yun pala ang dahilan kaya hindi natin ma-equip ito mga equipment na to. Pero at least nakita natin yung pinaka-game, di ba? Ganito pala yung itsura ng pinaka-game. At meron nga ditong pet na wala pa, coming soon din yung pet. At meron din silang mga information dito guys. Yan, may arena, wala pa yung arena na yan. Pero sa arena parang ano, auto battler lang din sa arena. Tapos yan nga yung blacksmith. At wala pa nga ngayon yung blacksmith, coming soon pa din. So yun yung game guys. At least nakita natin, di ba, na pwede palang kontrolin ang game na to. So at least nagkaroon tayo ng information at yung information na yan, ayun, dumami yung spin natin guys. So nakita nyo, close muna natin to para mapakita natin. Dumami yung spin, naging 10. So bawas na tayo kanina ng 2 pero naging 10 pa yung spin natin. At ngayon nasa desierto tayo guys at hindi na nga naka-auto. So tignan natin kung kaya nating ubusin to ng isang S lang. Yung S yung pinaka ano natin, special power, yan po. At meron pa ditong ibang skill at wala pa nga tayo yan. Siguro pag nagle-level tayo. Pero hindi ko na masyadong testing yung leveling na yan. So S tayo ulit. Naku, muntik na tayo mamatay guys. Konti na lang yung buhay natin. Hindi pa nga napatay itong isa. Ang lakas naman ito. Nako, naunahan pa tayo guys, ganun. Pero may reward pa rin guys ha, yan o, 70 gold at experience nga. So every time na papasok ka sa isang game, kahit may gas fee ka, manalo, matalo, mayroong reward. Yun yung kaibahan ng ano nito. So yun po yung pinaka gameplay guys. At dito nga, wala pa tayo masyadong makikita yung pagsusummon nga lang ng heroes sa ngayon.
So para naman sa risk meter ko guys, napaka-early pa lang ng stage ng game ngayon ay ito po yung mabibigay natin. Hindi ganun kataas pero hindi naman ganun kababa dahil sa gas fee nakita natin, dahil sa medyo ano tayo dito sa mga medyo careful tayo dito sa mga Vietnamese game. Pero ganun pa man, ito sila guys, kahit wala pang IDO nila ay marami na talaga silang trinabaho. Yun yung maganda dito sa Dynasty na to. Marami na silang trinabaho, nakita na natin yung yung paggawa nila ng characters, yung pinaka game, yung testing ng game, inuna muna nila bago sila nag-IDO. Ibig sabihin, meron talagang funding itong team na to at kahit nga doon sa token nila, ang funding na nilagay nila na kukuha sila is after 1 year pa. So ibig sabihin, confident sila na kaya nilang tapusin itong game, kaya nilang running itong game, kahit ang funding na makukuha nila doon sa pinaka token ay after 1 year. So dahil marami din siguro silang partners nitong game na to at yan nga, dyan sila kukuha ng funding at marami din silang investors. So yun po yung The Dynasty guys. Napaka-early pa lang ngayon para mapakita natin yung token. Wala pa po yung token. Napaka-early pa lang para pwede pa tayong magkaroon ng maraming research para naman maka-decide tayo pag lumabas na itong pinaka-IDO nila. At dito nga guys, nakalagay naman lahat sa baba yung mga link nila. Dito kayo mag-abang kung gusto nyong pumasok ng early sa game na to. At mag-update naman ako pagka hindi ko nakalimutan or pagka nag-update naman sila sa atin, di ba? About naman dito sa pinaka pre-sale ng token nila at pinaka IDO nila. Pero sa ngayon ay abang-abang na muna tayo dyan at naghihintay din ako ng announcement naman nila dito sa Telegram, dito sa Discord yan po. At ilalagay ko naman yan lahat na link na yan sa description sa baba. So yan po yung The Dynasty. Sana po ay nagkaroon kayo ng information about dito sa game na to para naman makatulungan kayo kung nagbabalak naman kayong pumasok as an early adopter po. So yan po yung The Dynasty. I think hanggang dyan lang po muna tayo guys. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell. Paki-like na rin po at share itong video. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys.